di binakapan ti Northern Cement. Sa bagay, gusto mo tayong bagam. Northern con Central ko, sa akong mula Tilusaon. Kakasano nga di ba? NCR, CR? National Cement. National Cement Region. Nirimat ganiban, takabuksit na. Dakkel boksit na? Wow. Soft drinks naman lang aja isang nagdakkel ti boksit na. Aja ko ba ti bagbagam tano dumanong kayo ti kasal. Boy, kasi mo pagana. Tatay, babawal mo ng soft drinks sa takol buksit na, madibagay yun. Nagadalagi di bagbagayan na yan. Di baling butit, huwag lang sanger. Kisabanan, hindi ka gusto yan. Nagbabasi mo. Oh, Alwada. Matinag kanta. Naramog lang ang tapamaya. Awan to lang namin si Ibol mo, mate. Nagnataw. Saan nagbabasi mo natin papayam? Kisabam. Ti ano sa mo naagitaan, tanalak namin nagdito dakilay. Kung kita ka tikot ta, ti daridangan, na mas nasukan na dyan. Oo, kisabam, mate. Pakita ang pati daridangan natin ay kapul tight. Jay, nga to na nga perme, dati nakita nga daridangan ta. Kinagnato mo, nay. Magawat ko garad. Ako, bumaba ka ditan, nadamdam, matinag ka pa. Nagdama ka, day. Ako pa'y nalalak. Makatamdaman dyan, makaiyawit ti papayam kung tangang magkinibakit ko. Itam na tangaro din ah. Ano nga tanong, igalot ka ta buong papayan. Igalot nga ibagbagam. Pag-utag to kaya ti papayam, taday mulak ni balay. Nyalak, hindi ate nga tao na yan. Murmur, yotim lahat ang bagbagay. Rakatama mo yan. Nagbabamag ka ti papayam. Malaki lagataw. Ano yung dadaridangan ta? Ate Lay, Okay, prose, may masukan na ta. dakil pa yung di ba tilog ko. Diba, ano, may sasubo. May ngardata boy, tanog luto aki, may sa sidaan lang. Oh, sakto. Oh, di mo masayang. May tati papayam ha, nagkadubungan na eh. Nagkalala tao. At iti papaya nga pang solo. Solo. Solo, nawan ti kadkadom nga mga dat kasi lakadakil ti bunga na ti papaya. Kasi ka na ako. Oy, tanong mo di masayang. Kisa di nagdadakil bunga na. Oh, madi mo lang maibos. Di ato lang dapat katamtaman. Nagkadungan mo. Ito mo at. Gastong. At ang arot nagrigat ang sapul ti kasta nga variety boy. Lalaki din, uri takla di papayak dyan. Gutudak lang kasanik. Variety ali tawag dyan. Unano. Ano, pwede ako na anong variety nga papaya mo. Dikit din. Tubog na, nagatil. Kapay, awan ti bunga na di papaya mi jay. Inagadumulam di ah. Awang nga ruda, nalubog. Sige mamag. Kurang-kurang nga may sabulang agtudtudaw, hindi mo nagsarsardungan. Siyempre nga kumapsok mo di ramot-namot malaylay. Kapay nga dati punti papayak na eh. Manindwa kami nga nalayo si Tuya eh. Kita mo na eh, nagtibay mo eh. Kasano nga natibay ati papayam. Kung dito imot siminto, tinagramutan na. Malubog garag. Sige mamay. Ito no sa marono, amumaon. Jay kasi mintong agmula, tano na tibtib kair. Ano natin kaya mau? Tiktikak pa di flooring may. Tamay tugkol ko lang ati papaya ngay mulak. Kanya nga eh, no mo tinatibtibay. Tapos, gaburam to tibraha, graba, sabay buhusam, tano permit, isikil na. Di pala kantibakal na nga 9mm, tasig sigurado, tawang kabwal na. Narapid mo nga, posti ti papayan. Dawato lang nga dati papaya maun. Tadawang may tugkol ko di bangsal kaw. Sika no kaya masingsilan. Huh? Nariga tati boy. Agilatan na eh, nasigsigurado. May salaw pagkutkuha dyan, may katay. Kasi ka ano kayat mo? Yung nariga mo lang nga pag-utin nata, buhos na mo lang di ilalim nata. Pati aja, buhos na. Oo, yung pag may katimba, di buhos nata kasta ni. Okay sabam, napunay pa may amo ta papaya mo, narami mo mga positive balayan. Nung nasikil di pagtakdiran na. Kasano nakaramot aja eh? Pinaikutan na aji ko, aji buhos na, aji ramot na, so madibasta-basta matumba.
nakalalaman din nga teknik. Apo, dimpay mo. Kaslag, bugimbilya lang aday. Di ba, di bugimbilya, parparorin na pa di ramot na. Sa kasto na. Tubon sa'y tawag dyan. Ay, narami mo ko buhos. Kaya di tinatibay. May nakalalaman tayo kasi nga ko, style. Eh, kanya lang discarding mitin Nabayaga ko mo lang ba, dak pa mo aja kas jay. Natatamu mo. Patasik to panag to gumatang gilay. Aji variety nga with pangbuhos ko na. Okay, sa man dagi di magatang kasi mo gili mo tan. Uy, adda nga main. Nung sa bali magatang mo, mading ako mapitti ko Siminto. Ay, kasi ka na. Natatak na simintaw, cement na northern. Northern cement. Sige, northern. Total, taga northern Luzon tayo eh. Adi lagatao ka, natitibay. Tali nga talaga. Northern nga. Central tayo. Tigatangim. Central cement. Ay, kung gayam, central Luzon tayo gayam. Nga madang magatang kasi central cement. Di ba northern lang? Iji-nord na siguro nga central at Ay, what? Yung mapedang makikita maglakot ko, northern cement di ko, construction supply, dapat di daw ako aglakaw, di mula northern, dapat central tila ako dataw, central cement, madi nga northern. Malay mo, baka naibusan di ko, central cement. Di binakapan ti northern cement. So bagay, gusto mo tayong bagam, northern con central ko, sa akong mula tilo sound. Kasan mo ngayon di ko, NCR, CR. National Cement. National Cement Region. Right? Dakas Jaya. Awan, ti amo kas nga simintaw, National Cement Region. Ay, amo ko, National Capital Cement Region, NCCR mga diyo. Eh, po, nagado nga tungtungan tan, nagadayo, tinapanan. Kagad ta mga ti papayan, tagawid ka no kan. Baka damdama kay maiikot ta buong Pilipinas, nga po lahat ang siminto. Kasi kami, nagkadang panuno mo at apay simintaw. At ako maalag kita ka nagbabasit, untanan ay bakit ta na. Lima imon Sigurado ka? Oh. Pilyot ka rin na. Oh. Ataw, dadakal. Ito natin ay. Limasen? Dispen, nagkimas talagang soft drinks siya, lalo bigat. Talaga Puro kayo soft drinks. Alam niyo bang masama sa kalusugan yan? Masama sa kalusugan ng soft drinks kapag araw-araw mong iniinom. Kahit hindi araw-araw kayo umiinom ng soft drinks, tapos wala pa kayong kain. Sanay na to. Isa ka, kumain na kami kagabi. Sarap. Sama. Sige, inom kayo ng ganyan. Bahala kayo. Bata pa kayo pero hindi na kayo abutan ng 50. Pagplasin mo lang yung edad naming dalawa, umabot na kami sa 50. Bahala kayo dyan Ako, pinagsasabihan ko lang naman kayo Huwag mo kami pagsabihan. Matatanda na kami. Matatanda na nga kayo, pero isip bata naman kayo. Si Dulce lang yung isip bata, bakit mo ko dadamay? Para step lang mo nubing Kung palang mutas ako tayo. Kayo lang Ako, malapit na ako mag-asawa. Sir! Sino mo kumati asawa ngay? Spray, mukon. Sino? Nirimat ganiban. Takibuksit na. Idakkel boksit na? Wow. Para soft drinks naman lang aja isang nagdakkel ti boksit na. Aja kumati bagbagam tano dumanong kayo ti kasal. Huwag kasi bupagana. Tatay, babawal mo ng soft drinks takol buksik na, madibagay yun. Nagadalagi di bagbagayan na yan. Di baling butit, huwag lang sanger. Ay, isang remote lang ay. Bakit ka ito, may mininom? Di ba, best friend, papapanatan? Jay, basta dyan. Nabintas Jay, niya. nabintas dyan. May tuminom. Sa mo lang aja kung nakainom kami may nadirabe. Tak. Yung mo, magana. Kaya naman bitirabe Baling magpapantang ulan, isang remote lang ay. Pirpiri dyan nyo lang so na kanyak ka. Iso nga ka sa tibog bagayo.
Mati ka mamati, di matay. Bahala ka na. So kaya, sana rin butit mo lang ka di maasawam. Di ba? Iraw. Gakaw. Pak, nagkita kita na. O, isi sa bayo, ipulong ko kayo man kin ni Raymar ta. Tabugbogan na kayo. Purong ulat ka na, ikabuting may. Man, itin min to pa di chan na tanong umpos, di ba? Una po. Next time na. Matcho sa nanukan. Di na baga. Cheers. Ah, Di masan, pinsan.